welcome to my Every second, love you everywhere in any moment, always and forever. I know I can't clear you 'cause baby you're how to make a simple dessert. Mango Graham! Ito na ang mga ingredients o ang mga kailangan natin. We have crushed Graham, Graham crackers, 2 mangoes, Nestle cream, Mr. Gulaman, and condensed milk. And we have foil tray. Tara na, gawin na natin. Prepare muna natin ang mangoes at kailangan natin ng baso para i-scoop ang mangoes. Ganito po yan. One eternity later. Slice ng paslant ang mangoes. Paghaluin ang Nestle cream and condensed milk. Ang mga Graham crackers sa tray. Dapat malinis ang mga kamay. Ilalagay naman natin ang mga mangoes. Ilalagay naman natin ang mga cream. At maglagay ulit ng Graham crackers at hanggang sa paulit-ulit. At ulit-ulitin. Lang natin ang crushed Graham sa ibabaw. Ayan. Jelly powder sa mainit na tubig. Kalahati lang ha. Ibubuhos ko naman. Topping sa ibabaw para malaman na mango Graham siya. Tapos na! Yay! Chill to serve na lang siya para mas masarap kainin. Enjoy this video, like and subscribe. Thank you and God bless.